Thank you, Vanessa. Thank God, Manolo is all right. Hindi ako makapaniwala how violent that man is. Talagang galing sa kulungan yung animal na yun. Mommy, baka ho may nasabing masama si Tito Manolo, kaya nag-react na lang ng ganun si Mr. Ramirez. Ella, si Manolo nga ang nasuntok at dinala sa ospital. Siya pang sinisisi mo. Mommy, hindi ko naman ho siya sinisisi. Ano pa man ang sinabi ni Manolo, hindi dapat nanakit ng ganun si Daniel Ramirez. I know, Dad. It's just that dalawang beses ko na ho siyang na-meet. Isa sa ospital, isa sa kulungan. Pero parang hindi naman ho siya ganong klaseng tao na bigla na lang manununtok ng basta-basta. Pinuntahan mo siya sa kulungan? Wala kang masasabihin? Kanina ka pa hindi nagsasalita. Pinahiya kita sa lahat ng tao. Pinahiya ko pati mga bata. Pinagtanggol ko lang yung pamilya natin, Tessa. Kung narinig mo lang sana yung sinasabi nila tungkol sa'yo, tungkol sa atin. Masalita ka! Opo, Dad. Dinala ho ako doon ni Red para ipakilala sa tatay niya. Muntik nang masaktan ng nanay mo nung lalaking yun. Ella, yung ayokong nakikita mo yung lalaking yun. Kahit na kailan. Okay? Well, knowing how violent that Daniel Ramirez is, I wonder what his sons are also capable of. Ano, hindi ka magsasalita? Sabi mo sa akin kung galit ka! Sabi mo na hanap lang ang marason para patulog ko yung hymen yun! Pagod na ako magsalita, Daniel. Pagod na ako ng pakikipag-away sa'yo dahil hindi ka rin naman nakikinig. Ang dami mong sinisisi sa nangyari sa'yo, sa sitwasyon mo. Pero kung gusto mo talagang bumawi, kung gusto mo talagang magbagong buhay, katulad ng sinabi mo sa amin ng mga anak mo, gawin mo! Huwag mo sabihin sa akin na wala akong ginawang tama. Dahil ako lang andun para sa'yo nung iniwan ka ni Jaime. Pinakasalan kita nung talikuran ka niya. Inako ko yung anak niya na dala-dala mo dyan sa loob ng tiyan mo noon! Tessa, saan ka ba pupunta? Tatawag! Alo, kay Jaime na naman? Alo ka ba? Isang buwan mo na tinatawag at sinusulatan nyo, pero kahit isang sakot, wala ka pa natatanggap. Binitawan ka na niya. Kailangan ko pa rin subukan. Kalimutan mo na kasi siya. Nandito ako, nasa harapan mo. Tessa, mahal kita. Buntis ako, Daniel. Buntis ako kay Jaime. Tessa! Nay! Ginagapang namin ang pag-aaral mo, tapos magpapabuntis ka lang. Wala kang utang na loob, sinisira. Tama na po, tama na ho. Sinisira mo. Tama na ho. Makakasalan ko siya. Mananakutan ko siya, ng bata. Oo, inako mo si Melissa. At habang buhay kong tatanawing utang na loob sa'yo yun. Pero hindi mo pa rin ako napapatawad sa pagkawala ni Melissa. Yun ang totoo, di ba? Hanapin ko siya, Tessa. At baka pag nagawa ko yun, makukuha ko na rin sa wakas ang puso mo.